It's ginataang sikat-sikat with grilled fish on top. Dapat man sila baligya sa hindi ka na sa limpo laman. Kaya dapat sila dagat. Limpo laman. Para muak lang sila. Ayan na lang. Ayan na lang. Dili, ang lagi diskarte ko. Yan po isda. Dahil ang luto. Magandang araw pong muli mga mami, samahan niyo po ako sa isa na namang simple, ngunit nakakatakam na cooking serye. Lutong probinsya, lutong bahay, lutong nanay, kaya naman ito'y tunay na masarap para sa lahat. At dahil low tide nga mga mommies, ay napakaraming kumukuha nito ngayon dito sa amin para ibenta. Ayun nga yung isa sa napakaraming advantages kapag sa probinsya ka nakatira at malapit sa dagat. Talaga namang makakabili ka ng mga sariwang pagkaing dagat o lamang dagat. Itong iluluto nga natin ngayon ay isang variety ng seashells na kung tawagin dito sa amin ay sikat-sikat. At ang madalas na luto talaga nito ay luto sa gata. So, ang unang ginawa natin mga mommies ay nagpakulo lang muna tayo ng tubig. Huwag muna natin damihan ng tubig dahil maglalagay pa tayo ng gata mamaya. At nung kumulo ay nalagay na natin ang ating mga seashells at hinayaan natin itong maluto for about 8 to 10 minutes. Bago ko nga iluto ito mga mommies ay nakapag-ihaw na rin ako ng isda na nabili ng kapatid ko kanina. Ihahalo natin yon kapag nakapaglagay na tayo ng gata. After 10 minutes ay chinek ko at nagtry ko kumain siya ng isa to confirm kung luto na nga. At dahil luto na, nilagay na natin ang ating malunggay na kinuha ko pa sa bundok ng Taralala at saka yung ating gata. Biro lang yung bundok ng Taralala ha mga mommies. Diyan lang po natin sa paligid kinuha yung ating malunggay. Saka natin nilagay yung ating grilled fish. Naglagay lang tayo dyan ng konting vetchin at asin. Yun lang yung pampalasa natin mga mommies. At saka pati na nga pala yung lemongrass na nilagay ko kanina nung nagpakulo tayo ng tubig. Tinakpan lang natin yan at inantay na kumulo. Napakasarap po talaga niyan mga mommies. I can attest to that dahil maghahalo yung lasa ng ating sikat-sikat at yung ating grilled fish. At eto nga, ready na yung ating ginataang sikat-sikat with grilled fish on top. Tara mga mommies, kain na tayo! At bago ko nga pala makalimutan, ay ipapakita ko muna sa inyo ang tamang paraan ng pagkain nito. Gagamit po tayo ng pardible pagsundot ng laman sa loob nito. Katulad na lamang ng ginawa ko dyan. So paano po? Magpapaalam na po muna ang inyong maestrang kusinera. Magkita po tayong muli sa susunod na cooking serye. Paalam!